Malaba ka pa. Madali mo na madali. Teka, di mo ano? Ako lang yung yung green. Ano? Yung punch man ako. Ayun na, may bato na. Okay, nasa ko. Yun na. Uy, yan ang meron. Dito. Ano yun, may gabahan na yun? Uy, Yung bayan yan. hindi ko mapilip ako galing eh. May itukod na nga. Bakit? Wala ko burutan din yung ba? Ulit mo na. Dito, Blake! Ang tawag mo rin rin. Happy kita. Parang mga po. Ano, palitan sa kape. Wala. Tigil akong tigil ko doon. No! Kurang table. Pinapayo lang na dyan. Sir, pasama. Ang dami na. Parang tapang yun. Pag nagkausap ko. Hindi pa ito na doon sa kabilo. Maganda ko nagsusaka, pagka na kumagigil. Napulo na ako yan. Ako naman. Ako na pa. Mukha ka naman na ako. Tuwa na tumipin ko rin. Tumipin tuwa na tumipin ako. Kasi ba, ano oras sa video ka naman? Pag mareklamo na, tuwa ka. Hindi mo, tuwa na ano mo. Kulang pa yan! Tuwa na tumipin. Dito ano na ba na naging tuwa na tumipin. Pati yung palak-palak niya, mahinig na apit niya. Tuwa na tumipin. Ang kulit ng palas ko, sa 45 kita ang kapakal mo. Kaya, kanya alas 9, alas 9 baga makasya. Alas 8 pa, alas 9 ba kumadya? Ano, takbo, tingnan lang. Mula 2 kilo. Ako balikan na. Ako pa nakadami ko. Kukunin ko kayo. Hindi na ako makasama sila. Yun na, ano, ang tatanggapin. Pase. Uy, ang friend!
Nagalang ko na, papa. Ano ang isip ko malabot? Ah! Pero pag yan ang pero ikot na ka. Pero ako na ka, ano mo, lakas ko naman. Ano lakas ko? Tapos ito, then sinusisusi. Para pa rin sa isusi. Dali pa. Yan, ano ko. Kasi mo lang ako ng mga Uy, wala naman. Wala naman. Ako naman ako. Ako naman ako. Hindi mo may kalang nariroon na yan. Ay, ano sa'yo. Yan sa'yo. alam ko po. Yun na naman ang kalaban ka. Oo, pakapit naman mo. Uy, naman ang signal! Hindi pa kasi ako yung signal! Ano naman yan? Kuya yan! Oo, tanga ako. Tignan ako! Teka naman, ano? Ano mo, Kel? Sa kuya ko. Iba! Nagbumasan na yan si Vlad mo sa kuya ko. Ayos ka diba? Hello! Nalagiro. Pero si Vlad, Sa kuya ko ka dyan, ito si Vlad. Kuya ko na mukha niyo. Nakalaman ko yun. Vlad ko yun. Ay, nagano na. Hiling mata ko. Ikaw naman no. Hello! Ito ang buhay. then tigas, kadada, kabuhay. Huwag siya sa kuya. Wow, minumutulog ito ano. Mana ka sa akin dito. Hindi ako inipit tanga. Ito ba wala lang puso eh. Nakayagdari si Vlad. Ay, si Vlad. Mukha ba lang ako sa lokal natin? Bukan pa rin ano. Bukan niya ako magpilagay niyo. Sana naman dito mo. Parang, oo, miss God. Masak amo. Yan naman. Nagkik ka? Nagkik ka pa diyan ako. Uya na. Kir, pa diyan ako. Kir, magdidiri na Uya ako. na, uya na, uya na. Sige. Uya na ako. Umili ko sa ako. Umili ko sa ako. Nawa na sa mundo. Nung papalawa di ako. Pa diyan ako. Magdidiri ka. Aslong ka, Kir. Wala
Adi. Pag yan ang kuha ni sa'yo. Adi naman ako. Maglalit ako. Ikaw maglalit ako. Tanga. Tatlo pa yung sakain. Kanina! Ako naman din. Hindi ako. Gagawin ko pa. Diba? Kaya isa ko. Bang! Sinulot-sulot. Maganda na po kayo ni pati dito naman sa nabuhay ko. Ikaw na kang dalawa. No? Sulit lang kaya. Maganda na naman. Uso na yun naman. Ano sa likod? Balik. Ini. Sunta ka. Anong kumano ko? Ganda no. Buwag-buwag kayo. Mo kasi ba ang kapir? Ano pala sila kino? Pero, paano sayaw? Paano sayaw? Bukapas na kakakin. Anong gamitin mo? Wow! Ano? Kurut, kurut. Ang tibay ng bukit. Kurut pa tibay yun. Pasi na sa mundo, wala ka akong gawa sa akin. Ano ginagawa ko? Sige, mga kasunod, guys. Ha? Ang makakakainit sa mga guys. Ano yan? Eh! Kasunod na. No! Balik lang baga. Ikaw po muna ako. Ini, 1-4. 1-4 yung kasama mo siya. Tapos-tapos na dyan ang dalawa. Kailangan mo tapos kung tama. Magkakaroon. Inaw, nagaw ko na. Ako may palangkas Ako ko naman sa'yo. daw kanino. Marap yung sabay ng kalabaw. Ano magkalabulong? Ako mga mga daw kanino. Ay, 1-4. Ang ginamit ko kasi ka, magpakulay-kulay. Ang baka na ko niya ang nagigil sa ano. Ipon. Wala ba na yan? Yung buwan Wala eh. ba? Kailangan mo ba? Wala pa wala. At maano ako dito ba yan? Yan naglag na natin. Magtuwa kang pagkakalay plastic sa iyo. Tao ng tingko. Sino ba? Pero palit kaya. Okay, kalitin.
Okay. Ako nakainis. Talaga. Maganda na, okay. Bye-bye. Okay. Maganda na, okay. Maganda na, okay. Salamat. Asa, akin. Doon. Salamat. Uy ka ba? Dali na. Magic ka pa, Kel. Sige, Kel. Ubus mo, Kel. Magic ka pa. Hello. Magic ka pa, Kel. Ano ba? Watch it in there. Watch it in there. Yun na, Kel. Ang ina mo. Ayos ka sa Ano? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? Ako na gusto kayo. Naglalakot kayo? Naglalakot kayo? Naglalakot kayo? Ano pa? Ano kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? Pinagsuot ko doon. Sige, Kel. Yan pa, yan pa. Yan pa. Yan pa. Kaya pa? Ano ko yan? Nakapunta mo kalimutan ito ako. Pinasiwa. Nasiwas ko ka ba? Luya na lang yung kuba. Uni pa, nakatapos pa. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo. Ano kaya pa yan? Sabay play! Hello? Sabay play! Run! Running. Kasi Reject. ano kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? Ano, nadakpan. Apa? Dali, alam mo tamuhan. Ron! Yan na, yun na. Adi lang, Kel. Ako, madi pa ako. Sayo mo na kung kaya makadiri na kumuha. Ano ba? Ako po iba. Isa sa'yo. Nag-go. Sige nga, kaya ko makadiri. Kaya ko na talaga. Tangaw. Tawag ko, Pin. Sige, galanan. Pasilig din ko. Uy, paan? Natulog mo na tulog. Uy, kapatid ko. Alam mo ko, isa ko. Hindi man sa bigyan ng plato. Gano. Uy, Pakil. Sige na, nagaranay. Kaya paan. Kung ka magbibili, kung may lupa ka. Hindi ka magbibili pa. Sabi na ang kapay din. Ito. Ano kaya ng kapay din? Uy, makaya na ko.
nagkakarap sa duwa. Sigmo kanya rapsip ko. Anong pinagsurupo ng ane? Kaya, hindi pa daw. Bakit? Ay, Nana ko. Bagip ako. Bagip ako. Yay, kayo naman. Ano kayo ba? Nagdila yan? Ano? Saan ka na? Yung nawanit ano? Ay, iyo. Kuya Lo. Kuya Lo. Apa mo? Kuya pa. Abay, jeep yun. Kasi yan. Gusto mo na to. Grabe mo ang red mo. Ano ka po ba ako? Isa eh. O, diyan mo lang, Phil. Boy. Ano? Oo, kaya talaga yung dalhin mo. Buwan na Ano mo niya? Kung dito. Ay, naman, sabi mo na sa mo. Sunod ka ako, inutol mo sa iyong dahil na kay Oh, ako na lang. Pero para talaga ako na yan ito. Makalaman pa ba ito? Uy, bumili niya ako daw. Ano kaya yan? Ay, makakay pa. Wala naman ang keyboard. Ako yung kulay gray. Ayun, nilagod ako ang pansyuman. Anong pansyuman? Umad ako. Kasi nakulos. Kasi na matulog. Kasi na matulog. Kasi na. Ika. Ang nalukong nga yung pang ano. Hello! Magagana to. Hello po kayo. Ano? Pwede. Kaya so, ganda tulong. Ginali ako, Phil. Kung ako dalawa ba? Ang mga ko lang pinyarihan na. Ang touch mama. Gusto mo magtulog yun. Hindi kaya itatao. Ikaw ka na. All day! Lahat, suga. Lahat, suga. Lahat, kasi wala. Kasi nasa buhay ko. Ikaw. Matigwa ka na. Ikaw yung sa round room. Yun naman. Ay, tawa mo. Hindi mo lang ikupitan ng saro. Yung kasi ba yun? Mura ko ng kapangyarihan. Ano? Ano ka ng kapangyarihan? Kaya tika-tika lang akan. Inaanak ko na ano, natigalit yun. Ikaw ba daw? Mikil! Hindi ka kumain ba? Mikil! Agad na, Mikil! Uy, Mano, maganda naman yun eh. Ito lang yung gusto ko. Sige, Kir, kaya mo pa, Kir. Bakit ang kailangan? Pasak ka. Pasak ka. Yun naman, at yun naman ako. Nakupunta ka mo. Ano, ulan ako. Uy, Mano, hindi pa. Sarap eh. Dito, Ocho! Ay, yun lang. Malit ka ngayon. Ay, may buhay pa. Laran na! Ano, kaya pa? Kaya pa? Hindi kaya pa na may buhay pa. Kaya pa? Unang yan, ako sa ulo. Wala lang kung sino. Kaya mga ano. Wala ka, utak. Ang buwang business na ako. Ang buwang business na ako. Ano ba wasag ka, no? Iyo, wala na. 5?
Kita yun na naman ko. Ay! Ate, Uy, uy. ano ako, yung ten. Bato ka nag-aaral kayo. Uy, nakakagota. Uy, kung itong ano, hindi na ano, nagtiting job. Hindi job, ano. Ano ko yun ako? Ano pa? Hello, strawberry, kalbo. Kalbo ka. Mawala ka kung sa mundo. Ano, mawala ka kung sa mundo. Hindi daw matiba yung biglang sa mundo. Kasi nakamutuwa. Dapat sila na yan. Football! Ako na tao. Halit kita pero. Ano ka na tao? Di ba, mate? Pero, mate. Ako ay nakuha. Ito ka na ko. Hello, duwa. Sabi sa natabi ko. Aranin mo sa'yo. Ay, kumibo. Kel! Marikel, pag-gym ako. Hello! Oh! Pwede na kasi na ako. Wala na ako kay Ora o pinabuda uyan. Mga ano, so 3,000. 3,000. Tapos Wala na ako, Kel! wala naman. Ay, nakasa pa mga Uy! Nakajika. Teka, sinablog mo. Wala na naman sa mga di pa ako. Ah! Sira. Wala ba ko na makita niya? Wala. Ubiwan naman kita, Kel. Pag sila na-opera, manalig na dyan. Ano mag-live? Tama, mag-ready ka. Wala. Mag-ready ka. Wala, sige na, pero mo na, Kel. Wala naman ako. Ako naman ako. Hindi. Amiwag ka. Tiyo. Wala naman ako. Hindi na makita mo ito. Kinawawa ko yung sikir. Pero, nagawag kami. Bakit ito daw? Ano mo pa ito? Jake, nalagaan kita, Jake. Magagalang ako sa... Ay, Jake. Si Marisikan. Jake, magpapagikaw na na, Jake. Para po, okay. Lalat o digi ka na. Wala. Hindi kita ako, ikaw. Wala, digi na. Pagpadyan mo ako. Kaya man, kaya digi ka daw. Kaya mo paano mag-gear mag-pupong ko kaya? Wala kayo ka. Pagkalang ka, Kel. Alas mo na, Kel. Balang tama sa mag-pupong. Robot! Robot na tumbo. Robot na, napakali kami kay ito ni Jake. Kani Jake. Kel! Alas mo na, Kel. Digi ka daw, Kel.
Mabigli ka na sa papel. Kapag mo nagsuot kong buker, ano to kayo din? Ano to kayo? Oo, ako nga to mo. Ano ka? Ipapita ka dyan. Ano? Kailan po? Ikaw alam ako. At yung pakaw. Nakakalawag, gusto ko yung ginawa. Gusto ko yan eh. Ano mo kalaban ka? Wala mo ko na nabalik ka. Oo, sa mga Magic, magic. Magic. O, buwan, nagtatraining ako. Training wala ko training. Ako nga, saan? Ano, ipagpaman ko dyan. Hindi ba ba may kitasin pa ako? Oo. Tao niya. Wala na kinto. Karen. Kaya baka ko pagkata na kaya. Masasabay ka talaga dyan. Arot, ang kalanda. Ako yung fair. Ano? Nadalang na ka na? Ano na no? Oo. Ano na na? Karen ka? Ano na no, fair? Ako, ikaroon na ako. Ano na itong ano? Tulog ko. Practice pa ako. Zero. Arot. Sabi na magyano. Ah, sige. Sura ba talagang kumbu? Tinutungin dapat ang pulsa ba yung tree? Hindi naman ako. Ayahan pa ko. Hindi ba yung pura? Higit ko. Hindi. Hindi. Tanga? Bakit ka nagsasabi? Pag nadap muna. Pag kasi No! ano muna tayo. Lord, depende na ako. Rabong na muktian mo. Sige, ano? Isit mo ninyo. Tarabayan mo. Hello! Ano po paranin?
Shit, yan o. Kir, garot na lang, Kir. Yan! Yan. Inatan ako. Yan! Gusto ka. Yan nakajik. Parang mo, kita pa patayin. Oh, grabe mo kami, ano? Grabe mo Dragon Boat! Dragon Boat! Nasa na yung buko, bata, nagami. Ba? Oh, you gonna cry? You gonna cry now? Pinag-ausap yung ano ang gawa tulog? Ano ang gawa tulog? Wala ka pa mag-ginsan ko. Iyak ka! Nakawat ko na nila sa naan. Ayan, iyak ka! Ano ba? Ano dyan mag-respawn? Teka man, wala na akong sa iyo. Baba namin dyan. Sure. Yep. Hindi na dito. Ano na ako? Ano sa'yo mga? Sure na. Piling mo ko, piling mo na kidya. Sa bawat na si Dika. Bilang. Ano oras na sa Sige, mayroon pa pala na.
Uy, anak tinatawag, ali, lagi na di. Uy, nagpigil. Ayan, nagpigil. Tatawag ka, nagpigil. Magpapawag ka, nagpigil. Ay, tawag na lang. Ay, kung nakakalaw na ako. Naglubi ka na sana. Ito mo ko to. Pero may dala. Ay, kailan ba ka na? Ulit na ka po, lagi na ano. Oo. Okay na, Ken. Oh, hindi ko nag-live na. Wala kasi ako. Pabayaan na. Kasi ako mo na. Hindi ka na mag-labing day. Ako naman sa Nalo na ka mo, hindi ka ako ng ano. sige, live niya naman, Ken. Magsulat ka sa ako, Ken. Wala ka na nag-iwag ko. Accept, accept! Alam ko, hindi. Hindi kahit. Happy na. Okay, happy. Di ba yung papansin yung sulit yung hammer mo? Uy, shit. Nakalabot na, Ken. No. Ikaw!
Panigin namin. Grabe, nila yung episode na yung basikir ka. Sana please dyan! Wala pa ako. Pero Marley. Marley. Luputang ka. Pero, please. Basta balatan mo. Ano ba kaya tayo mag-alok? Eh, Bakit magkakaroon ka ng babae? Alam mo na mga bilang. Ikaw is-speed tulo. Natin. Uy! Oh, may nag-skill na ini. Ano to? Kaya kung binarak abang, oh, sakay mo na ko. Ate, ganda-ganda. Ano ko na yan? Baka man ako. Ay, trapo dyan. Teka mo, kunting. Ay, okay. Mahal to. Joke lang. Paano mo na? Ata, joke lang? Dadali ko, nako. Joke lang. ay, inakalat-alat. Matagal ko na ako nalalaan. Ang salta ay kalat siya. Yes. Eh, nagkakaroon. Oh, ito. Saro.
Dir. Kaya mo sa mo. Emerald lang. Tulus dyan na emerald. Ken, itaw na sa kuya, Ken. Fuck you. Hindi mo ko kaya naman ako sa Duwa naman yan. Yaw na! Yaw ni DJ! Ano nga ito, Ben? Ay, pa-isra ko. Gadang si Kirker. Dulu, guys. Yan ako. Ito, pa-isra ko. Pindot ko na Kuya Jake. Pa-isra ako. Yung nga ni. Pindot ko na Kuya Jake ang lugi ba? Nakamalugi man ako. Oh, yung si Kenji. Nabuti naman ako. Juan, durulugi! Nandiyan si Daddy Arvin. Mga hindi ka. Si Kirker. Mga hindi ka. Hindi eh. Mapunto. Di ba na, pero... Para na, Gian! Ano ka na yata? Nakaliba ko. Gian! Sa'yo. Sa'yo sa'yo. Ay! Walang guna. Sikot na. Ayun na wala si Jake. Nakuya itong Jake. Ako. Mga magulang ka mo. Kaya ako ilot. Okay, okay. Uy! Ayaw na ako. Uy! Ay, Anong pangalan mo, Jake? Siyempre ni ano? ako eh, Jeff, yun na. Siyempre ni ano? Yung mga nano. Pero, Ano pangalan mo? Ken. buwang alat na lang. Yes, Ken. Wala na. Ako pag sa mga video. Kasi wala na. Ano yung pa yun? Anak! Ken! Kuha ng cake! Ang nasa naman cake! Cake! Isa na sa inyo. Hindi ah. Ano ito sa ano? Ayan. Sabi, makuran. Isa na. Hindi na daw ako na. Kung yung may stove. Kung mo lang ang yan. Ito ka nga, kung hindi yung Okay na. Kuha ko na lang. Nahihilo na. buwang. Sa kapisa na. Gagawin ito. Send yung cake. Kaya nabibigyan siya ng makuha. Send yung cake. Send yung cake. Ano ka na dyan? Sinet! Anong ka na rin? Inikit mo sa ano? Lapaan. Ang 5v5. Ay, dito parang kurang G. Oh, ala, Ano ka siya kakatulo, no? ako mangyari kami sa kanitin bell. Yun? Ito pandala ko kanta ni Ako sa katakot nun? Kahit pa lang ako. Ako, Dito lang sana. Ikaw yan, kuya. Oo. Wala din nga ni focus mo dyan. hindi ko na. Tama. Lamang!
Hindi na gusto mo. Yeah. Hindi na. Hindi na. Ano yan? Kuya, Hindi na sana. ito, ba't Hindi, ka? kunin mo lang ako. Kunin mo lang. Ito, boss, ito. Dahil, itaw dyan. Pag dumaan mo si Shab. Dumaan ako si Shab. Diyan, si Shab ka. Diyan, diyan. Baliktad ka, manayot ka. Diyan. Ikaw yan. Doon, iyan, may doon. Fruits na, ayos ka. Ano ba Ikaw nang hilig mo espada? Yun na, yan yung malalaman mo yung nandiyan mo sa ano. Kahit alam, pinili mo na yung buwang karalaman. Orange G. Uy, pinapuso na lang dito. Mama, ano tingnan pa lang kamo. Mahina. Mahina. Mga mahina. Grabe ka mo. Ito, inasiwan. Kadakalan G. Ano ka mo? Ikaw may kilin, no? Inasiwan? Hindi ito nagpasiwan. Ito. Mali ka mo. Ako na naman. Ano maras kita? Naras na lang. Todo ka lang lang. Ano? Mabuhay ka mo mag-rush? Ay, hindi ako. Gawa ng bed! Oh, gadono. Ano ka to? Magkatala ka po ka niya. Magkatala ka mo tapos tatawin mo na ano. Ano? Buhay! Ano? Kata ba Jay? Ikinong gabigan siya. Silent. Gadono. Gatong gabo. Binuhat ko mga bubo. Inuwa si Gigi. At ikaw, Michael. Siyempre, hindi ka na tanga. Ano pa ho? Mano ba? Kaharo ka daw. Puro agad sumunod. Kanay ko naman. Ayaw. Puta. Oh, boy. So, hindi na magkaroon Hindi ng na yung bito mo. Pili ba kumakapo? Ano mo yun? sana na. Sayang ka. Kung bakit ka duwang total, tapos sabi ka dyan sa next video, tapos kung bakit ka whole, mag-direct. Wala ko. Nagturoan na nga ng mga foreigners niya, iba na tulus ka mo. Wala ang lubog. Oo mo ako. Ako na yan. Nandiyan ako. Nandiyan. Bahala ka. Madungkutan naman ni kita. Ano na ako? Kung ano ka mga portal ka, ano mo mga portal na para saan? Gusto ka, mag-lusog-lusog din doon, nag-lumawag. Oh! Mga tao sa akin. Ano? Kaya naskero, yan ang legit. Mga naskero. Kulang pa ako. Kulang pa ako. Ano na portal? 55. 90. Wala siya na ako. Sige. Sige, kami dyan sa base, please, Indo. Sige na. Ano na? Sige na, kumana. Ikaw po pa sa loob. Kumana sa may inutan. Sa rayo, sa base, Indo. Doon mo sa skero. Skero. Yes!
Pero, Pero na! dali na kayo. Dali na. Stay bridge. Yan na sila. Pagkagaling yung bigyan nyo. Dali na. Ano kaya? Dali, tabang-tabang nito. Ganda nito. Stay bridge. Dali na. Lusog. Nasa may tulos. O kamo, ready na kamo doon sa may portal. Ready na kamo sa may portal. Dali, ikaw. Yan. Dali, dali. Dali, dali nyo. Dali, dali. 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 Dali nyo. Subid, dali. Sige, dali subid. Sige, dali na kamo. Sige, portal. Portal, portal, portal. Sige, portal. Sige, lusog. Sige, lusog. Ay, nirakot! Sige, lusugan. Ako mo lang. Nirok ka! Buong pa. Kung siya lang malaglulusog, bigla ka, ay portal mo sana. Ay, no? Kasi nag-round pa dumakas sa portal. Nag-round pa portal mo. Wala, pati nabok na itong portal. Yan ang hindo. Mislay ka mo manak ng tulos. Anak, ako mag-direct ka mo armor. James, tunay na ito dito pa all. Ano, tama ba? Tayo. Armor ka mo armor. Tapos gusto mo dito kilay. Ako nila ako nitong game. Ay, ako marin din. Ay, ano? Yun. Ayun, Jay. Maano man ako? Basta lang nga ano man ako. Altar. Kami na, kamusta mo sa ano, damage. Kaya nakakapat, dali na, masaya ka na. Buot ka talaga. Madali sa Ay, gada. hindi napili oh. Ganda mo ba? O, pwede na, ilay ko rin. O, paano mo na yung Hindi okay. Kasi ka. Ay, hindi right saan? Di pa tayong matulog email. Awan nila ligok na ano. O ang bed. Ayusin yung ang bed. Uli daw kung ano. Nawala na ako video. Wala yung una ko. Ikaw ngayon na slide ako. Ulit ang video. Ulit ang video. Oo, ano ko naman? Oo, ano ko naman? Oh, ito ka na, Paul. Subid. Dali ko kung display. Dito na ba? Ayun na. Mata na. Ano po ah? Oo. Pag ikaw ang sako ah. Magdadalo ako. Di ba ang sako? Yan, dahil hindi pagbatakon. Dahil hindi pagbatakon din ang portal. Hindi na kamo dyan niya, tinugan mo din sa portal ako ng malusog. Hindi na kamo din sa portal. Pwede na kamo din sa portal. Ang ready na kamo dyan sa portal. Hindi kayo magdadalo. Jadi kamu kalahati din na. Sabi namin na. Hindi namin na. Karang-karang ko na. Sige, ready na kamo sa portal. Kaya mo ano? O tingin, lusog! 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 Takinan niyo, lusog! Ay, naka mo! Ala. Sige!
lusob. Lusob. Magdala ka ng portal. Sige, lusob mo kubiray. Sige, sige, sige. Sige, laban. Pakayabog ako ng pagkakal. Sige. Dapat may nakakago ah. Oh, ready na kamo sa portal. Iyaw na ako digdiyo. Ready na kamo sa portal. Ano nag-play? Ready na ako sa portal. Oh. Oh, ready. Iyaw na kamo. Agulo ka ka lang. Ano nanay po sabi ko rin nasa portal o nga nagtag na lamang ako. Mga bubo, imbis na customer ba isarap-saroy namin sa ng kalaban. Dati kita. Dadagin ako din. Dadagin ako din. Oh, ready na direct ako sa portal. Oo, sumagal mo yan. Ready na ako sa portal. Ready na. Duman ako sa home. Ay, duman sa home. Ready na ako sa Ano ka ba? wala dito sa niya. Wala ka ano? Ned! Hindi na lang yung bro. Sabi yan. Dadagin mo ako din. Ito? O na mo. May naman arap ko nga yung portal sa ro. Pag nabika portal, login naman. Dali. Hindi ka magpailing. Sige, lusob. Dali. Dali ninyo. Log na kami sa portal. Ano pa? Atla! Sige, wala akong pagkabit. Dali na! Bata ka na! Dali na ha. Yun. Ang balat ng model ko ay Hindi kaya ang date kinarabawan. Oras na natin to! yun, naalay naman si Dave. Yun, may... Magkita na ano? Sama kira kasi masuk ko. Napapalan kami kumakaan. Kaya nagdadagan mo. Ito. Dali na ni Doan. Ano na amo, dian. Yung siguro sila. Oh, kuha natin dito! Yo, gala na mas naan. Atap yung mga manok. Mga gadani na, gadani na. Parang may Gala na. nagdadagan. Ito na, sige. Sige, sige, sige. Uy! Tama. Natatakot. Ay, tik talaga. Ay, na. No.
Dumatang kita. Oo, diyan. Oo, hindi akin ako na dyan. Ako na ang bahala. Ano manalo po nga. Ay, ang mataktak mo. Gulo mo. Tato ka mo ako matao. Asla. Lagi na yung job, lang. Lang. Ano yan? Ito na lang mo. Yay! Yay, wala na lang. Yaw na. Ay, Ako na nag-internet ako. Liagin. Job na lang. Ito naman ang. Hindi ka naman kaya. Tete. oh, nilirin ko na rin. Sabi sa te. Ay, kinupugin tao. Ilan ka like? Hindi ko kapitan ay kero o nga po. Hindi. Wala ka kasi. Ay, bakit yung duwa ko ay po? Ay, paano na kayo ba ko? Wala akong katrabaho. Open man. Latin yung dao. Latin yung dao. Kaya Ikisa. ako ni Jay. Lingko. Ah, Ikaw Oo, mo. kanya ba tatay na patinaaw? Yung libre ako. Yung sinandagot. Ano siya? open man. Malapit mo? Latin yung dao. Uy, Ikaw na. di ba pampartura dikit? Ayaw ako sa mga Jay. Uy, dahil na ako dikit na yun doon. Ay, ito pa nga eh. Kaya wala ka na sa Hindi lang kita makakaroon. Nakaka. At tatama-tama. Ano kayo ng mga terorista? Liyog! Ready na. Ayan, ready na ako. Invite up. Up. Noodles! Oo, ano mga bubo niya ko. Niyang yan, oh. Invite. Oh, ano? 5v5. Ilang ka ba di ang ayot ko? Di banta ka dito eh. Luwig ka. Yo, Ayun. hindi ka nga na eh. Ano? Ano yun? Ang sa pinakataas! Yan mo Hindi na ka na! nga na eh. Mga. Ano? Mga bubo ko mo, yan na sa taso! Mga bubo! Yan ka na ba ba? Ako na ako diyo. Ano? Ang tawang kita. Papatakdag kita, gano? Iwatalo. Halo. Wow! Ako. Di ba yung papansin ni Kuya Dick? Oo, dagdag na pangalak sa... Yo, pumawan niya na siya. Pumawan mo ito. Opo, kinulit ko. Ano ulit matarap sa kanungan? Ano, wala. Move up, you can say, go. Yeah. Ano ulit matarap sa kanungan? Sarang si Kulong, Neng. You want to play? Opo, si Kulong na naman natulog. Watiwit na ang payo niyo. Ano yan, pantok mo?
Ayaw man Hindi ako man yun. Okay naman. Ito! Kaya kung baka mo na piso. O, bigla ka. Ang bed. Anong tagtawag na kayo sa inyo na ka? Taganito na ito. Ayan! Hindi ko, unin na lang ako. Taganito na gabo. Itik na piso. O, isper. O, ano tawag na siya? Ano sinunod ba? Ano siya? Ako sa dalawa. Big one. Yung kakatabang ka, hindi nga kandok mo. Ako dapat. Ay, dahil ko nila yun. Dahil. Dahil ko nila yun. Sabi ko, kumaro ka na. Ako pa. Nakakalat ko po. Hindi ka tamahan. Madadaog na ang sarong ng tao. Hindi ko alam bakit ba nagkakaganto. Kumain na ka ba? Para joke lang. Ako, sa mga pao. Hindi ka makakatakas. Ang hanapin. Emeraldo. Ano? Kailangan. Oh! Yung sabit! Ano na din yun? Ako muna tumulong. Ilang ganda na kita. Marinig. Ah, edit kami. Ano kami?
Balik ano, nakapito na lang ako. Hinihirap na lang ako. Kaya dapat, ewan, sulat. Kaya dapat, ewan, go. Dito! Mga patay ng mga dito. Napin! Hanap ako nangyari sa Emerald. Ako yun natin ang Emerald! Kaya po ang po. Ganun pa. Ikaw! Pati ikaw lang paano? Narating pabuti! Ate! Ay, puti! Di kaya, hey, Emerald! Wala ka na ako ulan. Hindi na lang inayan mo, may Emerald doon. Emerald pa lang eh. Mag-ibo lang ito. Alarin ito, haligis ka niya. Ito, haligis ito. Nating matikdik ko sila. Mag-asmak ka na tayo mga dyan. Ito. Wala ka doon. Ingat na! Gulong ka naman! Out na sa one. Ulitin. Magtangga mo ito tayo sa mapalba ka. Magtangga ito. Set na ano.
Shit ka mo, like, inig na ka mo. Isiwan na rin ito. Tuloy sa pagbuwa.
Tama. Tama o pula? Ay, sobra. Wala? Basta na dyan? Hindi, meron pa. Sunday pa mo niya yan. Uy, may kapit lang. Yun. Matanggalin kayo sa komento na. So, kung ko baga paano mo ba? Bawang ko na yung linggo niya. Pagkasitig. Tapos yun eh. Tapos yun eh. Yun eh. Bagas ko na. Ulit ano mo kita yun dyan. Bakal na na?
Hindi, parang na yun. May gusto yan. Hindi, Oo, pero... bagang-baga. So, Hindi. Ayan. Oo. Ayun mo na kayo. Kinukuha ko. Plastic knife. Nakadali. Uy, dapat kita Loy, pwede mo na kumain sa school ko kamay ng baga. Nagbalik ka? Oo. Pwede na ako ulit. Sige, sandali. Oo. Pwede na Loy. Pagdala kong dati mati.
Saan dito ka man? Order din ba? Uy, boarding pass! Gana yun ko eh. Makawal ka, boy. Makawal ka, sir. Ano yung dito? Basta naman ako. Boy, nakakatuloy ko. Buko pa lang. Isun! Nasusunod sa ako. Ay, naloy. Ano? Gusto mo? Sabi? So, bawas. Kasi, very nice. Tanungin ng gusto. May talaga. Two warm scope. Kaya, nagbalik ka, no? Eh? Isa sa ano sa ano ba na yun? Wala natin yung Nanong kita sabihin. Ano yung Basically, sila. Nasa likod ng ulo, sa meeting ko. Capital 1. Hila. Ay, nakita anything. Ito nakalat ka lang. Sige, nakalat din natin ka man. Kuya, nalakadiwa rin yung kadoy. Diba? Wala ka daw rin basta. Ando ako. Ay, makawat lang. Ando ako. Panglakas. Dalawa tuwa. Ilis pa mga ito. Babalik na naman yung buti sa even may madam. Sa naman. Ito, nag-report. Yan namin, ano base? Sakon. Loy, bigyan na Loy.
Hindi po tayo ang tumalawal. Wala na loob. Bakit ba ito ang buhay? Kaya mo ito. Bangan. Utang agad lingan. Agad lingan. Magalit na gada. Wala kang kululitas pang isang alino. Ano ba lang kung panin mo dyan o? Dito na, no? Balik ka, balik ka sa lalang. Ay, dito ka, eh. Doon, doon. Yan sa ulit. Yan ako na. Magdidigan ka na lang, magdidigan ka lang. Ano ito? Mathematic magtulong. Hindi ka magdidigan. Gagkala. Nakatukod.
Puta, may sentito. Kaya inalam sa pinito. Papala ko ba ito? Tapos mo kayo palit sa Wala ka dyan natin mo ko doon. Baka ba sa yun? Ako na pa naman yun. Ay, maano ka mo lang. Ay, na-discover na. Hindi ko tulo pala na ako. Ay, pambila kayo. Putang sarap. Init tayo. Di ba yun? Nainit siya? Mayabang! Mayabang! Ako na pala yun! Naka, sa kita. Ano tuloy ako? Uy, kita sa nagawa. Inap ko na nga yung. Batok po. Puta nga yung. Kuring ba na ako? Malaki ko rin. Wag na ako. Ano bulkin pa ba? Yung sa bulkin siguro. Ito lang siguro pa pa. Kapit ko ito. Ano? Putang ina mo! Ayun pa ako. Nakatira. Para nindo. Ay, kamating ko. Ang ina mo! Dati mo kasi ko. Dati mo kasi ko. Subuhay yung kapibo. Oo, nakatayo. Ito. 87! Gago, nangiginaktan.
Hindi yan maganda na. Yung pag sabi na ano, basta may sabi ito, na yung kanta. May nagsabi, wala na lang basta. Alam ka na, Lloyd? Hindi nakaroon eh. Ayos nakaduwa. Yan na yan, Loy! Nakatabulo yan ako. Assist na po kayo. Balikin daw ulit yung tingnan. Eh, nanalagod. May kailangan. Ang maglalas lang na rin. Walang nayo po. Kasi tulo. Oh, na dyan o. Yung sa A. Yung yan o. Ano po sila mo gamit? Ito na o. Parang. Ang panduan sa lako. Inaloy, baka nagtatanong na. Madami ko na daw. Tunaw. Ganang papulunod. Guys, Lloyd. If now. Nanginginig ka na. Gana pa, Lloyd. Nanginginig ka na ako. Ano ko na lang? Sino? Latinong ka na naman, Lloyd. Ay, dala mo ang piti. Hindi na, hindi to. Ano pa?
Bawal na rin yung... Hindi. Ano na? Ano? Ano nga, pwede rin. Sa video. Wala daw, lagi mo na nakapatingin sa likod. Ayun, dito. Pinakawalan sa ano? Mapawalan ng nanay ako. Ano? Kasi. Ayan, Ting. Siyempre, makawalan ako. Mapawalan ako. Hindi, pagluwas ako. Ano? Team Sia. Laro. Dali na. Ano? Dito sa ako. Ikaw napansin mo. Hindi na. Ako ka natulog sa floor. Dali ang pipilin. Friends na. Bakit tuloy mo? Mapalakol. Hindi, mamapatil-patil na sila mo. Hindi na ako mawag ko. Walang kailangan 5 pera. Ano? 5. Sino ka? Iba ko na to. Ha? Iba. Nata na ko, Loy. Nagsubiwan ka man ako. Isawa ko. Ano maganda? Thank ka, Loy. Mira? Mira? 100 million. Tapos na kayo, Chris. Tubig ka, Loy. Damang pagtapos na, Loy. Sino ka? Bako, kuya no sa loob. Dula, alay, bilo. Baka ko, Loy. Yung nakulong ni Eh, mo, Loy. Ay, kayo sila niyo. Ano tawag ka lang sa lumot ko? Bako na ko nakulong. Friends, ano? Ako ang hero. Friends, ano? Ano pinagpapanila mo? Baka mo. Wala kayo. Loy. Ano mo naman? Ang mga vlog. Kamarang na sa lawan. Ano mo naman? Ang mga vlog. Alam ako, Loy. Loy ako.
Kaya buhay. Uy! Shit. Maging 41, sabi ko nga daw. Ay, silin ko kita. Bawal ka, pumunta dito sa pagkakita.
Mga tama. Adoy. So, hayop yan. Ay, ano bang meron ano ako? Dalaw. Account, GG. Ano yan? Ha? Isay daw, buhay mo. Kaya mo na. Isay daw. Lock dito. Kakapagod mo? Kaya ang buhay mo. Kaya mo napakaw ng buhay mo. Ano yan? Oh, Napakaw ka na. sino? Kay mama magkatrabaho ko magkaho. Sige, laba. Isa po. Hoy, ka na? Yun, open man. Naiman, ma-open din ba? Hoy, ka na yun. Nagkama. Ako na ba na yun? Open man sa to. Uy, nalalagot ako. Tapos, ayan. Sa Facebook pinagagawa. Sige na. Facebook? Oo. Uy, yung kaya tuwan. Ako ang nahin sa inyo. Basta. 40. Ulit ako. Tama. Yun na, ano sinita? 11. Mga kabanda ang pinsero. 40. Hindi kayo lang. Hoy, may chuster on. 10, 20, 30. Kulang po, di ba? Di ba? Kasi kulang ito. Ano doon? Siguro man tayo mo. Ano kita? Kamusta na? Uy, sila. Siguro po na hindi nababasok to. Napakasakit mo ba ito? Why is it masakit? Sawan. Ano pangalan ko ng kanya? Nakakot ka mo niya. Ito nyo? Nakakot ka mo niya. Oh, yan sa hello. Michael, anong pagkain mo ngayon? Oh, oh, ang ka? Sir Michael. Michael ba? Jonathan. Si Michael Jackson, han? Mike ka? Piday ni ano? Piday ni, ano? Piday ni, ano? Sudlan sa dudlas?
Ay, dito yan. Sa tigil kami na Jonathan. Wala ng ano? Bigla, sulo. Wala niligaw man ba? Yung ba rin, Jay? Jay? Sira yan ito. Ay, number yan. Ikaw. Arjun. Mic check. Check. Ayaw, ano mo siya, ano? Ano? Spelling pala. Uy, pukari. Bisan. Wala. Invite ka na. Hindi ko pang invite. Ano ba nang kaya? Ano na pala? Oh, go. Paano nagasa? Binuhat ko yun. Nagigyan kami sa yun. Hindi ka ba naman? Buhat at ako mo. Ano? Abuhan. Pukari. Sabi ako, pilit ko na to. Ayan. Bali, yan. Kasi nakalapis yun. Jeez, my body! Ace! Kalaban mo yung day? Bakit ba? Uy, tikang kulog! Nice one! Di waliw! Ano na hindi waliw? May team na rin na wala ko dito. Di ba waliw? Di waliw? Di waliw, tanga! Araw ka na school. Hey, napala ka. Akin. Nice one! Na si Jeng eh. Kaya, nakaliwa ka man. Buhat na naman ako. Nakaslay! Nice one! Ito, tatlo. Bawas tatlo. Tika na ng kulong! Alam mo, ako! Wala ka sa mama. Nagpapabasa si
Ate Jane. Ate Jane. Halito. Look. Kakari ka dyan. Dapat din mo. Alam nyo. Oh, tika din ito naman, tika kapin. Woo! Wala. Nabukan ako. Ang pa maganda. Ano ka mo? May nagpaparap up. Bebe. Kita dia. Kira mo ay meron na lang kasi kahit naman makalimutan. Ipat ano ko na sa mga. Pa! Di ba? Jari ka! Jari ka. Dah. Ano na, nakikirkir. Siyempre na, jari ka. Uy! Ano ko nga supot sa Tika yung mas kinag sa inyo tao. Ako mo talaga dito. Talaga. Naka-stapil. Saan? Sana, nana. Tao. Isikli pala siya ako ko. Masarap-saro. No. Wala na yun. Ipapako ka mo doon? Nice one! Jari Buat iselju. Agad-agad natin mo yan. Tikang nagdagdag monthly na malilipwede. Magpamalit ka, Jiray. Tika magpamalit. Nagdagdag natin ng alaw. Master? Diamond. Diamond. Ako na ko yung sunod sa diamond. Master. Ako nga ni silver pa pa. Ay gold na. Diamond na lang ako gawin. Ay silver pala. No! Ano pala? Silver. Yung kape. Para tinanong ko ni cellphone na yun yung bugi na gaso. Sige. Kape. Makapinta ka. Pinta ka. Oh, kape. Ano ko yan?
Hindi, tawa-tawa tingin ko. Ako na yan. Iyo! Para ito. Malat na sa tapos. Magkaroon ng baka mga extend. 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 Wala na ako na extend. Ay, wala. Sorry na. Huwag ka nagalit. Nagalit yun. Dari pa man. Ano ulit hindi nakakasakat? Ano yung kulay ni Araw? Jay. Jay, ang kalawang Jay. Alam mo? Wala ako. Ano? Takngap! Sampid ako. Yung sa namayan. Kayo ko dyan. Sabi na ba? Tikang nagatan pa ako. Ganun sa ito siya. Ako nung yelo. Tama ba, Tiyo? Tagagagagang! Nice! Mga buupa ng ama! Utang bandot. Balit na kalagay pa ka rin. Ano ka no? Laro ko na nakakuha. Kabot siya. Ay! Ito na natago. Bakong Ricardo na. Ako po tagang. Kaman daw din. Yan ang buko ko. No, okay. Wala na sa nagpakat na yelo. Ala, di ba kilit? Richard, umalat sa mga tulong kalaban. Ay, Suyo na naman ulit. Isa yun sa parang kalutun. Ngayon ako yung banduro. Wala ang magandang. Well, naman, yan. Ayan, yan. Nanadi! Oh! Ano? Di ka ganda na pala ito? Boy. Bo, ano daw? Boy. Isa? Yeah. Okay na. Ito nga yun. 96! Dari ka kang uy, shit na ano.
Makapi ko na. Magagamit pa kung ano pa. Dati yung piso. So, sabi ko na, Dunay. Oo, ito nga. May umin sa kayo na ba ba? Yan. Ano? Kahit nga ni piso. Ni. Tanga. Kaya, di nakita ko siya. Tawag mo na ba? May nakalagay. Ganit sa nakalagay. Ha! Ha! Ito, si Aljo na naman, nagaw dyan. Ito, ito, ano? Ay, sarap ko. Ba't ako nung Eh, di na bagas sa cellphone. Parang ko. Mahal sa tikuya. Kaya sa July 17, makaralit siya. Ako sa birthday ko. Ako sa mahal. kaya ko ano ako. Ay, June 24 pala, Jay. June 24 matatuloy so. Para yun na lang. Mapaya. Parang may madalik man sa dagat. What? Yung sa gabaw? Kasi kampani ko sa dagat. Tanga ka nga, Kate. Tawa ko ba? Ako na, Kate. Tinta mo na po. Hindi, man-aral ni mama mo na ako. Buti sa inyo may baga kasi may baga. O, dulok ko. Nagkakit ko po to. Sa laba yun. Uy, baka na anak ko kawan. Bisay, bisay. May Pasiring sa base. Sikir ka. Yan yung ibigay. Napalata ka. Lagway naman. Nice one! Ako na sa namin. Kasi naman ako mahilig sa Tungay, parang may pizza ka namin nyo. wala ka lugar na gusto. So, natakas dahil sa pistol niya. Kung tingin ko sa namalaban, ay kung doon naman sa nakatulog. Ano, di ka naguhan. Uy! Dami mo ko. Stop. So, hindi na ba doon? Kayo na ito. Nice one! Naabukan ako ni Alijon. Lalit yun. Ito, manok. So, oh my God. Makaano mga Bibig kasi doon. May ano na ako, Jay. Ano? Ano yan? Ano pagkakaiyan? Ano ako dyan? Shotgun? Lock? Ano ako dyan? May wala natin doon. like yung background. Nice one! Ayun! Ano pistol? Ang pistol ko
Jay, sumikisak sa lupong. Duble. Iso? Ikaw man nga naman. Ano ba, Kendren? Ikaw man nga naman to. Palin pa ka. Kulay red. Kulay red. Palin nga daw. Yung pagkatapos. Kaso days. Ako yung permanent. Ang permanent. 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 Ano ka mo? Ano mo? Haha, sisikod lang. Trouble in the double. Ano? Sa papatol may trouble. Sa silip may bulldog. Ikaw na nalalaman mo. Sabi ko, tama ko lang. Pati kita sa pandang. Oy, papatrolling ka to. Kaunong ka, bakit sumumuwara sa mapa? Versus pa to. Pumayok mo. Ay, iba pa dablan eh. O yan! Garo daw pangita digday? Siyempre rin para di pa pa-score pa. Wala pa lang. Ano lang, good free naman o. Maria! Sige na! Ay, gana pa? Ang tingin mo. Ay, gana pa pala. Pabayain na. Sana Pabayain na. madaog. Sana madaog. Sana manggana. Sana manggana. Tab daw, J-tab. Sana madaog. Sana madaog. Sana madaog. Sana manggana. Sana madaog. Sana madaog. Sana madaog. Ano? Sana madaog. Sana madaog. Sana Sana manggana. Gano'n naman. Uy, shit na yung security. Oh, let's start. Wala ka po yung security. Uy, ano na yan nandidigan? Palit kita kan nandidigan. Kapatitan ko ka rin. Makasubok. Bakare. Dari ka. Sorry, no. Nakapilit ko mga. Airport. Nag-send ka ba? Nag-send. Oh, di ba? Oh, ano na? Kaya kali ko na o, dulo, mat. Bulo. Tanga, likod. Bakit ba mo ito? Likod. Sipong. Ako ang nalagay na ko na. Sana madaog. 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 Pistol! Mga kaldo. Kaldo, kaldo, kaldo. Kaldo, kaldo, kaldo.
Next one. Oh, enggak. Dong ko na ano. Tama, sabing Amy. Bilis! Nice one! Aboy, Eljon! Oh! Tama! Bakit pinardo ko na rubukan? Excuse me po, I want to play here. That is the officially it's a prank. Ikaw ba na ka? Officially, it's a prank. Anong ginagawa mo? Uy! Stress. Alam mo, tayo maabot ang Eljon? Tayo naman. Piling mo. Tanda, tap. Tap, Jay. Grabe na! Oh, Gigi. Alright, okay. Nakakatagal. May bago nga yun. Bago. May bago dyan. Oo. Yes, busy. Tapos, ikaw martial art. Pinakaraba. Martial art. Ay, nice managay sa duwa. Martial art. Martial art daw. Ang balok ang martial art. Ano ba yan? Hindi ako. Excited siya naman daw.
Martial. Martial. Tama! Sabi ni Kitty, mag-game! Ini ako, oh! Ano kita? Mga nagkakalit. Klasiko. Di ba yung game? Game? Ah! Sigurado ba na? Kumakain. Makapi ko ng palagay din sa binibigyan. Tangan, natulog ka na. Oo, natulog. Dapat natulog. Naka... Sana. Tuto. Ano, pipis tulon. Gusto mo ko ko? Ano? Tama. Tidak ada. Oh, ayun. Hindi ko ilalo ito. Ayos yun. Ayos na yun. Nalabas nila. Ano po na yan ang lahat? Mahina. Mahina. Oh, yan yun. Yan ako pataas. Ay, pati pistol. Wala pa. Ang mga Bicolano, taga sa Tagumulo. Mga Bicolano, taga sa... Ika yung day nagtarawag! Laon sa A! Sorry mo, baby. Laon na sa A! Duwa na sa A! Oh, teacher! Oh. Mana, mana, Nice, Pandua! Nice, Aldon! Nice, Aldon! Nagbuong ka mo. Ano nga, hindi pangiton? Uy, ayusin mo yun! Uy, uy! Ayusin mo! Anong din? Nagkatulan pa! Hindi natin ano. Parang sa video. Nagkala,
Ay, ba? Anak ko ay bibili. What? Bago. Ano ka? Ah! 18 months? Ayun! Oh, oh! Hey! Ano ko? Uy! Pardon ko na ganun! Wala na kanyang wala! Hey! Hey! Ano ko? No way! Di marinig na rin ako. Ikaw na sleeping! Yan sa A! Okay. Pinalawon. Sige, makapasok ako. Ay, Carlton! Gaiman! Ikaw! Di kayo nakalens lang! Hey! Ikaw pa din. Tingin ka na. Madlog ko na yun. Lakad ako. Oo.
Sumasunod tayo ni John. Andun! Andun! Uy! Ang ilan na naman? Pagaya, ilan? Mo, nagmanan. Oh. Uy! One missing. Andun! Tik talaga. Ibo. Ay, nako. Kaya, ilang mabawit mo. Ah, sir. Ilan? Sir. Pero, titingnan mo kung bibig na. Okay, so, ako si mabawit. Hello, sir. Ano yan? Hello? Yan na naman si Vic. Wala, sususitan. Eh. Ay, burger. Bye. Bisay. Tula! You. Uy, ito titigan. Titigan dito. Ay! Kita
naman ito na pala ito mo? Doon, doon! Doon. Doon. Dua! Woo! Ay, ay, may saro pa! Hindi naman narin ko doon. Wala ko kung ano mo ba doon doon? Pag ayun, ang out, ka, is lalo ko ito. Meron ko lahat. Anak, Ikoy, alam, Ipay. Yan, yan. Ano ha? Ano man talaga on? Ito gusto mo. O yung gusto mo ako talaga. Yan mo lang. Ano? Yung pala lang sila. Pinakatata ko naman mas sinok na ako. Ago. Ito. Oo. Kayo nagulog pa. Karang doon ko, nagunayin. Oh, mali pa yung dress bomb naman. Stable pa? Wala na doon. Lumok pa yun. Nagawin. Doon pa yun. Ito wala naman. Oy! Nakasong! Ano? Hindi. Ayun. Balik kita kanti! Nabili, Jay! Ano? Raman? Lumaya ang buwan. Tutok, batas ito. Kung nagpalatak ko mga flash buwan. Of course, pagkas ng kapatid mo. Woo! Ay! Kuha ko pala nito mo.
Oh! Ako, baklo. Ay, yun. Kami ito po tayo na dahil, ako ko mag-training. Isip ka pa ano. Woo! Masarap. Mapulong ka na ba? Parang ka ako. Hindi ko pinalimutan, no? Ikuti ko yan pala. Ano ako makakaulo? Kabuhat yan, yun! Para, uy! Nakali ko ba? Sarap! Masyadot. Uy! Nakalaban! Okay. Tik talaga hindi marlingan! Sabi naman. Uy! Isa! Ano bang parehas ko? Ate. Wow. Wala, di pa tapos ito, mga Subos. Ay, puti. Tutunas ko pala na. Oh, bumpak niya ako. Ano pa? Itong napkin. Kalabang pagmahal doon. Rugun ka ka! Rugunong isa. Napres sa mga number. Oh, matapos ka. Ano ay yung mga inaaral? At ikaw ba rin ang buka? Ha? Ano pa? Ano pa?
pangit ang politics. Out na sa to. Ay, nakakot na ka. Nakamay na ka. Naganda. Sabi ko na lang naman. Dati daw bawal ang baraka. Bawal magmuda. Kainin ko na lang, God. Kainin ko na lang, God. Ah! Kuwat kaya. Kapag mas makasip, kumain sa ano, like ang ating grace. Kasi ako, dahil ako, alam mo, nagiging lang ako dyan. Ikaw, pinag-pieces, lang mo. Sabi, ay, tulong, tulong, ay kaya, mura mo na. Tulong, mali na. Ini yung niya may dalaga tama. Smile, tayo. Go.
Eh, termina siendo
ang buko. My God, big one. 11 big one. Kailan mo ako naging Sarap mo pala magpala yung aming patuloy.
Punta kaya spammer. Spammer kaya intern pa, di po ka malalaw na kalaban. Gini ko na kung ako din. Ngayon, magdasal sa hanay ka ng balik. Bisa nagbakal. Okay, po. Ada dyan na. So, kulit na ako kari. Utak, pinasala. Puta malalangay, mag-if. Uy, shit! Pangayot ba? Ano ba nagputa? Pagka ba ang ayot? Diba?
Yun ako nagbakal na baga. 1 to 50. Piso na daw. Oy, Ate Gian. Magkawin ka na daan. Sabi ni Mama, dali-dali na sa dito na sa Indonesia. Ano? Sabi ni Mate Maparaw. Ano dito? Ano po na? Ano? Dito? Ano? Dito? Ang iba ko dapat ko. Dito, sa Entel, ay, sa last year may travel. Ha? Kira? Ha? Yan, nagkabay. Nakil! Makakapagmasakon kita, mag-basketball! Puti! Out na sawan. Baka yung...
Stop. Dalawa. Lugar. Lugar po. Lugar sila. Ano? Ay. Tanghali nga, yun.
Di ba na nga, nagpapatambay mo nakagawa sa train. Mary, mana. Di ba? Ulo pa man sa nakande mang moves. Bukit nga ni tinagagata. Last, ay pangalan low. Di pwede yan, Mate. Okay. Gina, nagala muna. May pamanyanin yung kaya kita mo po. Para, pwede. Pagkat pa rin pinagsasabi. Tapon mo. Para kumayro. Ay, po, lemon. Para, Fred. Kaya na. Ako na, Madrid. Nagdaot na. Okay, review muna din. Saan yan nagot na? Hindi ko pa nagagamit din yung training niyo. Kasi, magkaroon din siya ng midwars, tapos marunol ako. Malaki sawa. Kung ano naman pala, so, siguro baga butterfly, right? Yung may ano pa, suba kung butterfly talaga, kung tangay ko, mura yung mga ano, ito, tagdadan sana. Ay, hindi ako lang mag-wala, diba? Dapat di 10 hours. 10 hours. Sundados. Ayun pag 10, 20, 30, 40, 50, 60. Nagbalik sa buhay, no! 10 hours. Nakapiko na nagpapalik ang buhay. Ito nga, yung nag-game. 10 hours. At sa mga sulit, 10, 20, 30, 40. Mahulog ka pa, Fred. Sige nga, ito lang yun. Last na? Dapat na ako. Tres naman. Last na ito. Kaya. Muna. Yan, sabi na ako. Bien, magtra ka. Oh, yan ako. Ay, kamo.
Nakamatigay. Ano pag mukha naman kayo? Kasi, Yo, wala na mga hindi na lang magpahal na lang. Isa lang ba? Wala ka alam. Libot mo na si Jember. Rain. Todo sa mga gagawin mo yung buwan. Oo, Hindi na. Hindi na. Uy! tapos tulog na, para dito mga ano. Stars lang. Nagay ko kasi dito. Ang tulos. Hindi. Ito ka naman tulos. Uy, ayok. Bulo. Sige, ang ating. Saka. Bang, bang. Bukan doon papalit yan. Uy! Ay, ganda na. Uy, bawang. Uy, bawang. Ganda na nito. Mga lote na ba? Mga... Ito rin daw kayo ngayon.
Nakapunta na siya. Yan na. Sige. Pwede magpapicture na vlog? Wala naman o. Pwede bitin kita. Siya nga pili. Kawalat ko niya. Meron ako. Yun na. Yun na, yun na, yun. Uy, keyboard sa word. Tapos malag ka ako. Lakas lamang. Yung mga gamit ko rin. Kapal! Dapat yan eh. Yung sa ko yung mic. Tama na ito ako. Gulab! Sige na po. Sige na po. Sige na po. Ayun o, tulungan mo. Kabango. Maganda naan. Oh, di ba? Ang inang nagdadaw pa ako ngayon. Madalaan, ako na ano. Hindi marami ito. Paano? Naulog pa nga yung... Ang gagong ayip na robot na.
Sige, ano? Duwan. Maganda na yan ang kaya ayos ka. Ito talaga, maganda na yun. Baka naman si Jay. Ikaw na sa base. Kaya itatangan mo lang. Uy, ayaw puta ina. Sinasitaw ang gulay. Ayaw. Balik ko sa store. Abang. Muli na balik sa bit. At siya, sinasitaw ang gulay. Ganda nung ang gulay. Watan. Wala na ulit na. Wala na kapahirap. Yan, maantar ako. Bisa kamu. Tabang video. Tuloy ni. Kung tayo na, ako sa siya takdaw. Bakar na lubusin ka. Na, kawalero. Nama na ako. Puta ina. Impression ka. Impression ako. Iber. Laban, Iber. Ito na. Mos. Gusto mo? Ina. Pagkino ni Jay, siguro ko naman. Upgrade na kamo. Hindi ka sa nano. Hindi magsunod lang. Ito man, sunod. Hindi ka sa dala. Magsunod lang ano. Ito na sa taso. Kalabok. Sumpad. Ginapok ko. Bakay. Togi ang alaman sa ko. Anong na skeleton niyang digdig. Yo. Yung na sulong. Yung nila ko. Masa mo. Aray nga ito mo. So, Tinapat na ako. Mag-feed ako ng mga sinarin. Para ko. Bro, kanina pa. Kita mo ako sa Kevin. Iya. Gaka. Ganda na buha yung break. Puta kulang. Luya-luya damage ko. Magandang gabot ko. Kaya may ano yung mundo mo. Ano yung sa ano, kaka? Ito lang ang sarong to. Ito lang, ano yun dito. Ito ano yun dito. Ako tayo ng kulay niyo. Ito man yung magaling dito. Ako na maganda. Ako na maganda. Sa atin, mga pagkalan na ako. Ito na ano. Kaya tingnan nito lang yung isda ko. Ito yung ito. Balik na.
Siguro, Lucy. Oh, ang ganda. Mga kabla. Boss, ibigay sa bayaw. Sana mahit ha? Boss, boss. Ano na? Kuya, sinara. Ginamapan ako. Yung may nagdarat mo, ay tayo nagdarat mo. Lahat, no? Ay, sulo. Nasa babakan. Ay, kalubi. Dapat mo ako pwede kang mag-drive. Kung ako sa inyo, kung ako sumaras. Kung sa ilan, dito na dito, mataro. Dito na dito. Ululog ako. Tarun na ba yun? Tarun na dito. Hindi mo ito kasi. Giro ka ba? Hindi, nasugod na din. Natin ako. Madali na, ito na sila yung. Madali na, nasug na. Dali. Puro tatakdaw. Subit. Wasak na ngayon na ano. Hindi ka pa na yung luwag. Yes, Lord. Buhay tayo. Ano ba nagdadaan? Napusuan ng ngayip na lingangan. Ang kurap ng ngayip na ganyan buwa. Oh, bakpak ako lang sa ano. Labi ka mo nakanabi. Ito, bulit lang. Bye. Start. Hello.
Eight. Oy, baka lang tagal si Dragon. Uy, ako. Baka lang tagal si Dragon. Ako ang sabi. Magwala na yun eh. Ay, Jeff Dragon. Nakapula sa mga napasiko. Ayan. Pero makasama niyo, ang dragon ay compared in the shape that it the most resources will receive a dragon to let them in combat. Pinagada ko lang tinawag si dragon. Ano malas ba? 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ano pa nga, ipapag-view lang. Oh, dali, yung dragon. Ayun yung go. Dali. Ano yung dali. Ay, kuya, alam mo na ito. Ito rin ako na padakulan. Kapag dapat mga lulo yung mga tapos ano, hindi patayin nyo. Patayin. Patayin nyo, Huwag patayin. ka mong kinirat na karo, tapos kaya mo. Pwede may iron. Pakulang pang lang. Pwede tawag ni iron to. Yes. Play, tabang! Play, boy! Play! Tabang! Boy! Ano pa na? Hindi na lang kayo na mo, gusto yan. Hindi na kasi yan. Ay, duman sa ano? Talaga din eh. Oo. Sa taas, sigos taas, so. Paano? Ano may envelopes ako? Si Morin, ko na nakalaot. Hindi, may envelopes ko na kutuwa. Ano yun eh? Diamond blue na, balik na muna kami sa bitik. Masaya na. Ay, Jeppe! Yan na nga yung kalaban ng gago. Hindi ka nga, Jeppe, ano yung flag? Yan na nga yung kalaban. Ibago na tayo. Ikabayan mo na kami. Giving ka na. Wala nga anong ayok. Ano? Galan! Makotog ang ano, skeleton! Ano ka lang tama. Marianas. Sige ako. Diamond, bagay, diamond. Wala pa naman yung kita mo. Ako lang kayo mo to. Siya, kayo mo to. Siya, ako niya. Wala, wala na ako. Alag!
Kapalikan. Wala ka yan sa kalawin ni Ben. Kapalikan. Wala. Buko kaya, paulo na nga yung ikaw siyang. Dahil wala kaya pagkago naman. Ilan po natin Dio? Sabi mo kaya, breed mga anong tawag. Wala. Wala din eh. Kamu nga yung tumulag tayo yan, kumahan. Kalagda. Kaya tanahan. Hindi na ako. Kaya na. Yung mga siguro ako. Parehas na pumatay ka po na kayo. Hindi parehas. Bigla, sir. Hindi ako pa to na ano. Walang penya o. Let's come with me. Ramos. Let's go back. Park na ka mo. Kung may panas ka, panay niyo. Mapapalik. Panay niyo, panay. Ano yung bala? Prisa ka mo sa to. Kulang isa lang gaya mo. Ako. Pero yan ako. One second, one second. Eh, sabi yan ang ibarag mo. Dahil naligo, di ko na ako. Ay, katay na. Ay, kamu, mari kamu. Push. Medyo akong guli na sa ano. Kaya pala sa Galak ka ang suras kang gunay, wala ka mo. Duro kung kita ka mo. Suras kang suras. ayaw po nila pala sa likod ko. Ano yun? Sa kalaban no? Ipas sa roo. Ikaw matakot yan. Tulong ko nung kita nga. Matasakot ka mo dyan. Basta ka mo. Diyo, mari na kamo diyo. Oh, baga na ako. Kaptanin do sa ano. So, itatawag din do. So, ano yung kaptan mo yun, tapos i-insert mo doon. O, nangingigot ka na lang ang ano, orange team o blue team. Hindi pala mo may kinaawag. Yan man, ako to mga Wala ka mo. Di pa kita kina. Wala ka. doon ang may kinaawag. Ano, iron. Ito, parang kaptan pa na ng iron, tapos ipon mo na sa lang. Ito ako kasi yung yung job. Kasi kailangan ito kasi ako gawa yan. Pero nato gusto. Kaluyaw, pinabinoy. Yan, Kailangan kung madyan sa tao. Yan, ikaw, kabaga pa sa kita. Iron. Wala kang mimiral. Iron.
Tulong lang kami, nasa likod ko. Nanginginutan pa. Huwag ka niyo bloom. Ito. Ito ang pakasano. Alam, may ginagawa mo? Ulit na, rush. Madali na kita ako. Makita ang tao, hindi ka diyan mo. Ayan daw, tama ka mo. Para dito mo sa nangyayari ng puso. Putay na lang mo. Laro daw na Emerald, taon na daw ako. Wala na gusto. Hindi na may gusto. Yan na lang mo, ikaw pagana na rin daw. Bakay. Boss, diyan ka hard man na mo. Kaya man sana. Hindi party lang sa now. Go. Kaya ko na ang boss. Kaya nga yung sige tao. Wala kang mga magkagudan na dinalugod, taon-taon ka na ako mo kay po. Baka mo gaya mo. Kaya nga niyo, matataw na kita. Siguro yung gabi, mabaka ng kusbukin. Ano? Balik na sa base, wait mo na sa base. Matataw na kita, price lang. Kaunin na na ano, James? Awan na lang kung yung garasin. Kuya na yung meron dyan, bukas. Wala ko sigar. Paro, siguro na maninutan. Dahil magpara niya, hindi siya na makakaag. Hindi na, tinawag pa na niya. Dahil naigadin na rin ito. Shoot, ako mo naman. Walang rin, yung inano mo. Putang naulog! Ayan, magpara niya. Boss, may na. Yun na ba daw? Maaapot ka dada. 1 minutes pa. Yun ka lang. Yo! Seko tayo, mama! Ayun. Hindi naman makatulog. Ako, magkilabag ka sa ako. Wala ko sa iyo. Kilabag. Bantay ako sa bed. Uy, ayaw ka na pa sa gilid. Ginagalag. Bridge. Buhay ako. Sige, dagulo kita. Dagulo. Buhay ako. Ayaw ka. Gago ang art. Yung nasabi, buhay nila ako. Yun na, sigurado na. Ano na? Ay, naulog. Gugu. Alam mo na lang ba, guys? Tabang nila.
Lagi ko, mag-break naman ka mo, sa ano dito. Ano ka mo na? Ayun na, tatuya! Uli naman daw, bigay ko kayo dyan. Ayun. Kita ko, nagbubudong kalayo nga. Ay nga, hindi na kamo, yung laban. Ay na, Rasha. Diba, sa Zengkiri, malagay ko sa'yo ng tampo. Ay na mo. Nabisip yun na lang, ano. Tatawag niya. Kanya ka na ako. Sa'yo, magpuno ko. Right, ka dragon, ano, sige mo dyan na isa. Di ba yung silbi? Galayo, tayo ako. Ayun po. Ano ka Mag-break dyan? na ako. Bubukayin yung balik. Yan baga, gusto mo, babe. Ano? Arod. Arod. Ano nakita ko nino? Uy, ayok, abang. Ginarayan ako ang mga ayok. May email ka sa Robert? Wala. Ginarayan ako ang mga ayok. Tigadal ko na nga. Ipwa ko na nga space. Oo, naganda na sila dun. Yan daw, matawag ba ka sa Ako mo may wala. At maging beer. Bullshit pa na tayo. Tapos ang bawas ng dragon.